Assalamualaikum! Magandang araw mga bata! Muli, ako ang inyong guro para sa araw na ito sa Aralin Panlipunan ng ika-4 na baita, kung saan maraming matutuklasang kaalaman. Samahan niyo ako sa isa na namang nakakawiling talakayan. Sa araw na ito ay tatalakayin natin ang hangganan at lawak ng teritoryo ng Pilipinas gamit ang mapa. Kunin mo na ang inyong papel, ballpen at module dahil sisimulan natin ang ating pag-aaral. Pero bago tayo magsimula ay magkakaroon muna tayo ng pagsasanay. Handa na ba kayo mga bata? Unan ang chart na ito ng mga bansa, pulo at anyong tubig na pumapalibot sa Pilipinas. Gawin ito sa loob ng 10 segundo. Simulan nyo na! Nasagot nyo ba mga bata? Magaling! Alhamdulillah! Kung sinulat niyo sa hilaga ang Bashi Channel, Taiwan, China at Japan, sa timog naman ay dagat Celebes at Indonesia, sa kanluran ay ang dagat kanlurang Pilipinas, Malaysia, Vietnam, Laos, Cambodia at Thailand, at sa silangan naman ay karagatang Pasipiko. Kayo ay tama! Sa nakaraang aralin ay inyong napag-aralan ang pambansang teritoryo ng Pilipinas at ang mga bansa, pulo at anyong tubig na pumapalibot sa Pilipinas. Sa araw na ito ay ating ipagpapatuloy ang pag-aaral sa teritoryo ng Pilipinas, partikular sa lawak nito. Gaano nga ba kalawak ang teritoryo ng Pilipinas? Paano nasusukat ang layo o distansya ng mga lugar sa bansa? Tara, alamin natin! Ang Pilipinas ay binubuo ng 7,107 na mga pulo. Ang lawak nito ay umaabot sa 300,000 kilometro kwadrado. May 1,851 kilometro ang haba nito mula sa hilaga patimog at umaabot naman sa 1,107 kilometro ang lawak sa kanluran pasilangan. Malapit lamang sa malaking kalupaan ng China at malayo naman sa bansa ng United States of America at kontinenteng Europa. Dagdag pa nito, ang iskala ay batayang panukat na ginagamit sa pagguhit ng mapa upang maipakita ang katumbas o tiyak na laki o distansya ng isang lugar o pook sa daigdig. Ang isang lugar ay maaaring magmukhang malaki sa isang mapa, subalit maliit sa ibang mapa. Ito ay nangangahulugan na ang mga mapa ay gumagamit ng iba't ibang iskala. Ang distansya ng dalawang pook ay maaaring masukat sa pamamagitan ng iskala ng mapa. Sa iskalang ito, ang unit na panukat sa pag-iiskala ay 1 sentimetro at ang aktwal na distansya ay 5,000 kilometro. Ang bawat sentimetro sa iskala ng mapa ay maaaring katumbas ng 5,000 kilometro depende sa laki ng mapang pinag-aaralan o ginagamit. Mga bata, ating napag-aralan ang lawak ng teritoryo ng Pilipinas at ang pagsukat ng layo o distansya ng mga lugar sa bansa. Handa na ba kayo sa ating gawain? Mabuti kung ganon, dahil oras na para sa ating aktibidad. Gamit ang ruler, mapa at batayang iskala sa ibaba,
Sukatin ang distansya o layo ng mga hangganan ng Pilipinas mula sa kalupaan nito. Isulat ang inyong sagot sa patlang. Una, Borneo. Pangalawa, Indonesia. Pangatlo, Taiwan. Pang-apat, Vietnam. At panghuli, Karagatang Pasipiko. Alamin natin kung tama ang inyong mga sagot. Ang tamang sagot ay ang mga sumusunod. Una, ang Borneo na may 11 cm na iskala ay may katumbas na 55,000 kilometro na layo sa Pilipinas. Pangalawa, ang Indonesia na may 7 cm na iskala ay may katumbas na 35,000 kilometro na distansya. Pangatlo, ang Taiwan na may 3 cm na iskala ay may katumbas ng 15,000 kilometro na distansya. Pang-apat, ang Vietnam na may 5 cm na iskala ay katumbas ng 25,000 kilometro na distansya. At panghuli, ang Karagatang Pasipiko na may 14 cm na iskala ay katumbas ng 70,000 kilometro na distansya. Nasagot niyo ba, mga bata? Magaling! Alhamdulillah! Inyong natunghayan ang lawak ng teritoryo ng Pilipinas at ang pagsukat ng layo o distansya ng mga lugar sa bansa. Tandaan, ang lawak ng teritoryo ng Pilipinas ay umaabot sa 300,000 kilometro kwadrado at ang iskala ng mapa ay ginagamit sa pagsukat ng layo o distansya ng mga lugar sa bansa. Alhamdulillah at natapos natin ng maayos ang ating ika-3 linggong aralin. Sana kayo ay natuwa at natuto sa ating pag-aaral sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Subaybayan ang susunod pang aralin dito lang sa Siap Kapaganan. Bumisita lang sa www.kapaganan.com. Paalam, mga bata!